sa napakatagal na panahon, hindi tayo nakapag-vlog. Namiss namin kayo, guys. Medyo pasensya na, medyo na-busy lang. Gusto rin sana talaga namin mag-upload kung sakali, pero Ang daming ganap. daming ganap, hindi magsakto yung schedule namin. Maraming Ang dami din ganap. maraming sir. mas importanteng kailangan naming importanteng mahalaga. Importante mahalaga. So ayun, andito tayo sa another video, another vlog. Yun, kung natatandaan nyo nga pala, nung mga nakaraang linggo ata, nagpa-ano ako sa page natin. Doon sa mga naka-follow sa page namin, humingi ako ng mga question, Q&A, para sa amin as a couple. So, ilan lang ang nag-post ata doon. Ang nag-comment. Oo, kasi ang bali ang rules sana, mamimigay ako ng load doon sa 4 na pinakamagandang tanong para sa amin. Kaso ang nangyari, 5 lang ang nag-post, 5 lang yung nagtanong. So bigyan natin sila ng tig 50 load. So yun. Bigyan natin sila lahat. Oo, bigyan lang natin sila lahat, 5 lang naman. So yun, marami kasing hindi ata binasa yung instruction. Kaya yun. Wow. Yan, oo. Kaya hindi sila. Meron mga ano dun nag-like lang eh. Mga nag-react lang. Mga nag-react. Ewan ko siguro marami silang load. So yun. Anyway, para hindi naman maging boring yung ating Q&A tsaka yung pagsagot namin doon sa mga tanong, nagluto na rin kami ng french fries. Actually, pang merienda talaga dapat, no? Sinakto na lang namin, so game na ba? So ayun, sabay na rin yung shoutout doon sa aming habang sumasagot kami sa tanong. Tsaka ito, kung baka mapansin nyo, tataka kayo ano to, nag-ano lang kami, experiment macaroni na ano yun, carbonara, na ewan ko kung ano nangyari. Basta masarap siya. Trinay lang namin. Yun, nakakita kasi ako ng powder sa carbonara, etc. Ewan ko. Basta yun, so bago natin simulan pala yung Q&A, huwag nyo kalimutang mag-subscribe, Hit notification bell, like, and comment down below. Ayan, medyo pasensya na, medyo nanibago ata ulit to. Kinalawang agad. Kinalawa agad. Puts pa. So ayun, simulan na natin. Sino nga ulit mo yung... So, parang mukbang fries na rin. Ay, tama ba? Mukbang fries? Mukbang na rin to. Oo, Mukbang habang habang nagkukwento kami. Oo. Ayan. Ano ba kasi, ikikwento mo, di ko pa sinasabi. Hindi, kasi magkukwento nga tayo. Doon tukol doon sa mga tanong. So ayun, unang-una is si Clarice Odinada. Ay, kapatid ni Tintin, no? Ayun, hello po. Maraming salamat po sa tanong. Ito yung tanong ni Ma'am Clarice. One thing about your relationship that makes you the happiest. What is it? One thing about your relationship that makes you the happiest. What is it? One thing about your relationship that makes you the happiest. What is it? Sa akin, siguro mababaw nga to. Mababaw nga siya. Pagkain. Doon kami hindi nyo naman pansin, no? So, paras kami medyo malusog na. So, yun na nga. Lumusog kami dahil siguro sa pagmamahal, tsaka dahil rin sa pagiging mahilig namin sa pagkain. Kasi, basta may pagkain dyan tulad nito, may pagkain dyan sa harap namin. Marami kaming napag-uusapan. Marami kaming nagagawa. Tsaka mahilig talaga ako kumain, mahilig siyang kumain. Napakasimple lang. Doon ako masaya. Ewan ko sa kanya kung masaya siya pag kumakain kami parehas. Madalas kami mag-restaurant, maghanap ng pwedeng kainan na iba naman. Dati yun. Ikaw? So, Ba't ka tumatawa? natatawa ako sa'yo. Dami mong adlib. Ayun, one thing about your relationship that makes you the happiest. What is it? So, para sa akin,
Yung pagiging super close namin, hindi lang as a couple, sa pagiging close na rin na parang tropa lang. Kasi pag yung level na yon, yung closeness na yun na parang tropa na lang kayo, all out kayo sa isa't isa eh. Wala na yung ilangan, mga ganyan. Basta all out, lahat-lahat na nandun. So, since ganun na nga yung lagay, all out kayo sa isa't isa, sa lokohan, sa sa kulitan, yun yung ilan sa mga moments na nakakapagpasaya sa relasyon namin. Ganun. Mga kulitan, ganyan. So, since all out naman na kayo sa Ayun, isa't isa, yan. sana sagot namin yung tanong mo ng maayos. Oo, Madam Clarice. Hi. Pangalawa, shoutout kay Ate G. Regarde. Ayan. Work niya. Katrabaho ko, si Raulo yan. Si Raulo. Ganun may May paminirang puri, no? Si Raulo yan. Malaki rin to, kaya siguro ganito tanong niya. Sino mas malakas sa inyo kumain? Si YP o si Happy? What a question. Actually, nasa diet, diet ako ngayon. Feeling diet lang. Pero kung sa malakas sa pakainan, Siyempre siya. ako, pero halos parehas lang tayo kung kumain. Pag kumain ako, sumasabay ka. Oh. Okay. Anyway, kung literally talaga titignan mo, mahina kumain ng babae. Malaki lang talaga. Mahina kumain ng babae compare sa lalaki. Pero, kung based sa, kung ito itapat mo sa ibang babae, magiging malakas talaga kumain to. Kasi, Wow. ganun siya. So, yun. Siguro ako. Tingin mo. Ako rin. Kaya ba lalaki? Hindi, parang Hindi. Kung sino, normal naman ata. Parang, Kaya nga. kung tanong mo Ate G, bullshit ka eh. So, yun. Halata naman, mas malaki ako. Pero normal na tayo. Pangatlo is kay Joy Pascual Diaz. Now, Wow. Mrs. Diaz. Wow, Mrs. Diaz. Shoutout sa'yo. Classmate Classmate namin natin no college. Ayan. Masaya na Ang sa tanong buhay. niya, nakawaray kasi ito eh, so tatagalogin na lang natin. Kailan kayo magpapakasal? Huwag nyo nang patagalin. Tie the nuts, guys. So, ayun. Mag-sponsor ka ba, Joy? Ha? Mukhang ho. Kung bibigyan mo. Dapat ha? Alam mo, malapit na kami magpakasal. Pera na lang ang kulang. Shout out sa'yo, Joy. Shoutout, Joy. Maraming salamat sa tanong. Tatanong. Basta mag-sponsor ka. Actually, nasa plano naman talaga yan. Sino ba naman ang couple na hindi gusto magpakasal? Pakasalan yung, di ba, yung love of my life. Sino ba naman gustong, ang lalaking ayaw pakasalan yung kanyang iniirog, di ba? Wow. Pangarap ng isang babae ang maglakad sa gitna ng kalsada, simbahan. Di ba? Kalsada mo to? So, darating din tayo dyan. For sure. Konting lang. Konting pananalig. Konting, Hindi na lang magsinalita. konting pananalig lang talaga. Ay, Sarap nito. may gatas na ba yan? Meron. Oh, baka ketchup ka, di ka No. naman ketchup. So, yun. Pang-apat na tanong is, shoutout kay Abigail Gubatana. Kaya ba? Oo, taga-Gama yan siya, pero hindi naman kami personally magkakilala. Pero Yun. namin siya. Hi, Shoutout po Abigail. sa iyo, Mama Abigail, Ate Abigail, Baby Abigail, kung ano man. Mas bata yan. Tanong niya sa amin is, naghiwalay na ba kayo 1 time? 2 time? 3 time? 4 time? Kung oo, just wanna know kung bakit. At paano nyo po mas napatid? Dapat ang bibigyan natin load dito, 300 eh. Dami yung tanong. Bongga yung tanong Daming mo. follow-up niyang question, bongga yun, ha? Bongga. Unang tanong is, naghiwalay na ba kayo 1 time? Ilan ba sagutan ng hiwalay? 4? 3? 3 to 4, mga ganun. Mga 3 to 5 para
Para sure. Para sure. 3 to 5. Ano ba yung pinakamatagal? Yung Pamindanao siya. Tama ba? Mm-mm. Ako kasi ay, kung walang hindi naman, kung sa mga hindi nakakalam, Kwento mo! ako po ay hindi naniniwala sa LDR. At dahil sa tanong ni Abigail, mauungkat Oo, kapag sa mga bagay na mga... ang nakaraan. Hindi, actually, hindi kasi talaga ako po ay hindi panatiko ng long distance relationship. Feeling ko talaga pag LDR, Walang forever. walang magtatagal. Sa akin opinion lang yun, disclaimer, no? Ito pong lahat ng sinabi namin, based lang naman sa own experience namin, tsaka sa aming paniniwala. So, kung may sarili kayong paniniwala, hindi nyo po kailangan paniwalaan yung paniniwala namin. Tsaka Ang hindi dami applicable, paniniwala. hindi applicable sa lahat. Right? Hindi rin applicable. Kasi meron naman dyan matatatag na LDR eh. Oo. Marami akong kilala, marami rin akong nakilalang mga. Pero para sa akin, yan, basta nag-LDR kayo, naglolokohan na lang kayo. Puta, mababash ako, pre. Mababash ako neto. Ang harsh niya sa LDR, no? Hindi, wala lang talaga akong tiwala sa LDR. Wala siyang tiyaga sa, to tell you guys. Wala akong tiyaga kasi sa yung pakikipag-usap Wala siyang ng... tiyaga sa LDR. Pero, nung panahon na yon, yung nangyari talaga sa... Actually kasi, aminin ko Wait lang. Yung nangyari talaga nun, naman siya, nakapagtiis naman siya ng ilang buwan, di ba? Ng ilang buwan. Ilang buwan. Tapos hanggang sa hindi na niya kinaya. Ay. Hindi Napo naman dyan siya. Doon siya sumuko. Pag LDR kasi, malayo siya. Kaya naamin ko marupok ako, marupok-pok. Ew. Wala, yung ano yan, parte na rin siguro ng isang relasyon nyo para matuto ka. Hindi ka ba hindi ka ba na-expose sa LDR nung high school gano'n? Na? Lahat na relationship mo Na? personal gano'n. Eh ako kasi nung high school ko, LDR lang yun. Oo. Bawal pa sa mga... So, ayun. At ano pangalan nyo? Abigail. Hindi yung follow-up question nyo dun. Paano? Yun. Kung oo, just wanna know kung bakit. Yun na nga, tulad nga sabi ko medyo, hindi ko kaya ng LDR, naging marupok tayo. Ayan, pasensya na. Tapos tao ano lang. pa? Follow-up nyo doon na naman, paano nyo mas napatibay yung relationship nyo as a couple? Yun. Yan. Mm-mm. Ito yung mga bagay ng masarap i-share. Lalo't, True. isa sa mga nagpatibay talaga sa relasyon namin yung Kasi, yung mga ganong pagkakamali ba? Yung ganong mga hiwalayan. Oo. Kasi, though hindi nga talaga applicable, disclaimer ulit, hindi siya applicable sa ibang tao. Ako, doon sa pagkakamali na yun, natuto na tayo. sige, sabihin mo. Though, dami kong though, putang. Daw na? No, though. Though, hindi ko naman sinasabi na pag nag-LDR ulit kami, hindi na ako magkakamali. Pero at least, mas, Ang gulo ng part na yun. hindi, yung tipong mag-LDR ulit tayo, porket sinabi ko natuto na ako, hindi ko yung na baka mamaya, rumatok ulit ako. Pipiliin hindi, joke lang. Oh my God! Mali yun. Mahirap pala i-explain pagkasama mo yung jowa mo. Natulas! Hindi, ibig sabihin ko, feeling ko mas nakayanin ko na, yun nga, tiisin. Pero hindi pa rin ako naniwala sa LDR. Sorry, basta hindi ako naniwala sa LDR talaga. Basta yun, kahit anong pagkakamali yan, kung halimbawa galing nyo sa hiwalayan, tapos napag-usapan nyo na maayos, nagkapakatawaran kayo at mas nagiging paseryoso kasi yan, sa susunod na... At saka malaking pasalamat din ako kanina kasi inintindi niya ako, yan, tinanggap niya ako, binigyan niya ako ng chance at binigyan niya pa rin ako ng tiwala. Yan ang maganda sa babae. Yan ang sikreto, yan, tama yun. Doon sa mga lalaki, maghanap kayo ng mga babaeng maintindihin. Hindi ko naman sinabing maintindihin na pag ng babae kayo, iintindihin kayo. So, dapat may part din na sa lalaki na dapat, alam mo yung limitasyon mo yun. So, yun.
tawag dito. Dapat, sabi pa nga nila, give and take. Kaliwaan sa lahat ng bagay. Sa pag-intindi, sa tiwala, sa lahat. Kaya nga. Hindi pwedeng lalaki lang o kaya babae lang ang gumagawa ng paraan. Tsaka hindi all the Oo. time babae lang iintindi. Which is madalas nangyayari. At saka isa pa, ang sekreto talaga nasa babae. Para tumagal lang Alam nyo isang guys, relasyon. ganun kalakas yung paniniwala niya na nasa babae, mostly nakadepende yung relasyon. Siguro mga 99%, tsaka mga 80%. Hindi naman, Na hindi ano? naman- pero hindi naman puro sinabi mong nasa babae yung... Kaya sabi ko mostly lang. Oh. Kasi feeling ko lang, tutulad ko na Ay, kasi sa ano walang eh, kwentang lalaki, walang kwentang lalaki. loko-loko. Loko-loko. Lalo na dati. Matigas ang ulo, Lalo na nung bago pa lang kami. mahirap makinig. Basta yung typical na lalaki na parang Salamat ka. walang pinakikinggan. Nakakita ka ng babaeng iintindi sa'yo. Yeah. Ooh, sweet ko. Putis yan. Kinikilig. Totoo yan? Kinikilig. Yun ba? O yun nga. Basta nakakita ka ng babaeng ganun. Siguro, marirealize yun na lalaki. Ako, hindi naman ako gwapo, so siguro ako, wala lang Ay, akong choice. aware ka? Wala lang akong choice, so... Oh, wow, ito pa walang choice ah. Hindi, wala nga akong choice, so stick na ako kasi hindi Oh, ko wow, masyado. talaga. Hiyang-hiya. Pero kung, bawa, si Jessie Mindiola, kaya si Yun talaga. Ibana, pwede ko na mahiwalayan to kung sakali lang. So, So, yun. paano daw napatibay as a couple? Yun na nga, Ano ba yun? mas marami kami natutunan, mas marami tayong natutunan doon sa mga, huwag ka masyadong kasi ang liit mo, Okay. natatakpan ka ng french fries. Okay lang yan. Kasi yung anak ko nakakita. So, yan. Ito ang pinakalas, ito pinili kong pinakamagandang tanong. Typical na tanong siya. Pero ito yung pinaka-nagustuhan ko, kaya ito yung nilast ko. Shoutout kay Rodriguez Sige. CJ. CG pala, CG. CJ. CJ. Ano dati kong katrabaho yan. Okay. Shoutout po sa inyo. Ang tanong niya is, anong sikreto nyo sa matatag nyong relasyon? Hindi naman sa magyayabang, no? Pero magyayabang. Napakayabang. Ilang weeks na lang, mag-8 years na kami. Wow! Matatapos na yung 7 years course namin. 7 years. 7 years course. Each. Hindi, 7 years course daw yun eh. Diba? Each. Parang narinig ko na yun eh, 7 years course. So, ano nga ba ang secret ko sa... Ito siguro masarap i-title na rin, no? Okay. Ano nga ba ang sikreto sa matatag na relasyon? Ang sikreto dyan, Pagkain. Joke. ako tsaka siya. Ganda ng sagot ko, no? Ako kasi, feeling ko, sa kanya lang ako babagay. Hindi, yun lang. Yung pakiramdam na bilang lalaki, ang sikreto talaga dyan is, Elaborate mo ah. merong babaeng iintindi lagi sa'yo. Sabi ko na nga. Number 1. Maghanap ka ng babaeng maintindihin. Susuportahan ka sa lahat ng bagay na gusto mo. Doon sa magagandang bagay lang naman, no? At saka, tiwala, yung nagbibigay siya ng tiwala. Ako kasi, eto medyo mahilig naman to dati mag-ano ng cellphone ko talaga. Actually, hanggang ngayon naman, pero andun yung tiwala niya na kahit na hindi niya i-check or ano. Malaking bagay ba yun? Napakalaking bagay sa amin nung Sa mga guys? yung babaeng may tiwala sa amin yung ito sa relasyon, balance lahat, i-balance nyo lahat. Balance sa work, gano'n. Balance sa pagmamahal, balance sa sarili mo. Kasi ako may time ako na hindi siya kasama, magbabarkada ako. Kami lang. Okay sa kanya yun, pumapayag siya. Minsan nga lang, pumilit siya na sumama. Epal, Epal, nakikitropa. Nakikitropa kasi minsan. Okay lang din naman.
Pero pagka sinabi ko sa kanya na, map, ano lang to, for the boys, yan, barkadang anuhan lang. Okay. Okay siya, ang problema. Makulit nga lang, may asan ka na, text ka, ano oras ka uwi. Update lang na. Anyway, Hindi naman no. kung nakuha nyo siguro, ewan ko kung nakuha nyo yung mga gusto kong ano, pero mahirap i-explain ng ilang minuto. Kung gusto, kung kaya kong explain ng isang araw, kulang pa siguro. Ay, wow. Yung sikreto, actually hindi siya sikreto. More on Dapat experience at yung mga natututunan nyo day by day, nakasama mo siya. Oh, si Jim, makinig ka ha. Yeah. Kasi ito lagi nagpo-post tong bata. Ano yan? Nang sana Yung all nagtanong, na kasi matching ano din. yan eh. Hindi naman, pero basta makinig. Basta ang pinaka-importante lang dyan, mahalin nyo yung isa't isa, igalang nyo yung isa't isa, bigyan nyo ng tiwala, tsaka huwag nyo hayaang umikot yung mundo nila sa inyo lang. Kasi selfishness na yan kung gusto mo nasa tabi mo lang lagi yung jowa mo, yung partner mo. Feeling ko hindi na siya bagay, hindi na siya pagmamahal, more on obsession na siguro yun. At saka iwasan yung selos siguro talaga. Ito kasi, ewan ko siguro, ano na lang, nature by woman na lang yung nakakita lang ng naglalike, na nilalike ko. Nilike ko lang yung picture ni Ivana. Galit na galit. Tapos malaman-laman ko, may top fan ba siya page ni Ivana po. Hindi. Mas hindi pa sa akin. Yung pag magkasama kayo, tapos makikita mahuhuli mong nanonood ng mga babae gumaganon. Tapos nag-twerk, di ba? Nakakainis yun. Kasi wala kang talent dun, ma. Kaya sa iba ako nanonood. Eh, kung marunong yung third. Ano naman yung third mo? Gusto mo yung singit ko dyan? Yung transition na third mo? Huwag na! Yung pag umaangat ka sa amin likod. Ocho-ocho kasi yun. Sino kasama sa yung twerk yun? Old. So ikaw na, naman, sagutin mo naman kung anong sikreto pa. Sagot pa ako? Sagutin mo! Ikaw naman, sagutin mo yung anong sikreto sa pagiging matatag na I'm sorry, can you please repeat the question? What is the secret of a long-lasting relationship? Strong and long-lasting relationship. Puta, English ko pa yun. Okay. Dilemma call center. Hindi kami call center, immortal kami. Ano nga yung tanong? Ano ba yan? Ano ba yan? Sekreto? Wait, shit. Hindi ako prepared. Medyo, actually, kagaya lang nung sa'yo. Maginayang yung akin. Putis na. And then, yung part na parang, sekreto. So, mahalo na na siya. Ma, hindi ka naman nagkukwis o kumapressure. Hindi ako nape-pressure na yan. Papasensya na, ganyan talaga siya mag-isip minsan. Sobrang loading, grabe. Bigyan natin yung mga 3 minutong katahimikan. Yun na nga. Napakaganda naman ang sikreto na yun. Talagang sikreto. Sabi. Gago ka. Huwag ka mabawal dito yun. Para sa akin, ang sekreto nun. Yung Ano? A few inches later. Do it! Just do it! wait lang, hindi ko mahanap yung So magbabalik kami? So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. So, yun na nga. So, maliban doon sa mga sinabi niya, since sa side niya naman daw yun, yung kagusto. Puta kaya ilang beses mo sasabihin yung Ilang beses ko na sinabi. Ang gulo mo kasi. Yung
yung kagustuhan yung ano, wait lang. Ito na. Eto na, seryoso na. Para sa akin yung sekreto doon is, ano, yung, yung kagustuhan yung kagustuhan yung, naano ko eh! yung kagustuhan, Pambaliw tong, ano na? hindi ko hanap yung term right lang. Yung, ano, yan. So para sa akin yung i-point out ko lang sa relationship namin. Para sa akin yung sekreto is yung ano, yung paggustuhan naming magstay sa bawat isa, yung manatili sa relasyon namin yon. Kasi ito lang na-realize ko. Dati, pag naghihiwalay kami, tsaka proud ako sabihin na pag naghihiwalay kami dati, yung mga times na naghihiwalay kami, pag naghihiwalay kami, walang nagiging third party. So, madalas ang dahilan lang nun is Misunderstanding. misunderstanding. Pride. Misunderstanding. Pride. Pride niya, ganyan, pride chicken, gano'n. Pero, naghiwalay kami ng walang third party. At saka, habang magkahiwalay kami, walang third party yon. Tapos, since, parang hindi naman namin matiis yung isa't isa na hindi kami in a relationship, ayun, Alam mo na sabihin na ikaw ang ipagbalikan sa akin, ang dami ko. Ulul, ano ako, pati ikaw. Sabihin na ako. Isang binilang pa, kahit hindi naman. So, ayun na nga. Gat mo yan, tatampalin kita. Ayoko na nga mag-explain. Nilalaglag mo ako eh. Sige na! Nasaan na ako? Dito sa bahay. Yung, ayun, yung kagustuhan yung ano, yung kagustuhan namin magkabalikan. Maraming salamat kay, gusto mo? Kay CJ. Ayan, kay CJ. Sino ulit yun? Ano? Yun. So, i-chat na lang kayo ni Nia sa mga numbers nyo. I-chat sa numbers. Kung tatanong yung mga numbers nyo po, Ah. para maloadan. So, ayun, maraming salamat po. Sana sa susunod, mas marami pang, Mag-participate. kasi sayang din. Hindi naman siya ganun kahirap. Sayang din naman yun. Kahit 50 load lang yun. Malaking ano rin yun, pang 3 days na na yun. Kaya, congratulations sa 5. Pakisabi mo yung pangalan mo. Kaya ulitin natin. Kay Ate Clarice Odenada, kay Joy Pascual Diaz, Hello. kay Ate G Rigarde, kay CJ Rodriguez na siya. Wow. Kay Abigail Gubatana. Ayan. Thank you So, so much, silang 5 guys. po, ibibigyan namin ng 50 load. Maliit na bagay. Pero malaking tulong. Shout. Hindi naman malaking tulong. Pero kahit pa paano, maibsan namin yung 3 araw na data nyo, di ba? True, like Oo, dahil lang sa isang comment. So, sana, Pasensya na kung mag-antay ka na matagal na. hindi, sinabi ko rin naman na matagal. At Kasi least, ang balak talaga sana namin, i-upload, to sa, isakto sa anniversary namin. Pero, may naisip akong mas okay na, mas okay na content para sa anniversary namin. So, ayun, maraming salamat sa mga nakinig o kaya nanood. Sana may natutunan kayo. Oo, sana talaga may Sana. natutunan. Kasi, Kung may hindi mayak man kayo. ganun kaseryoso yung sagutan. Uy, Sa akin sa'yo, yung sa'yo seryoso sa akin dyan. Uy, Sana may natutunan kayo kasi ako, hanggang ngayon may natututunan ako sa relasyon namin kahit na matagal na kami yan. At saka, kung gusto nyo magtanong sa akin, i-PM nyo kami sa page, walang problema yan. Advice o ano. Based lang sa, bibigyan namin kayo ng advice, based lang din sa mga experience namin, own experiences as a couple. Ayan. So, maraming salamat. Pasensya na, natagalan talaga kami sa
ba-vlog ulit. So, oo nga pala, keep safe. Keep safe Oy guys, lahat ng ingat kayong lahat. lahat ng tao sa Pilipinas. Sa lahat ng mga kanood nito, keep safe po. Sana lahat Keep on praying then. ayan, hindi na keep on praying. Magbasa, lagi magbasa ng mga Bakit hindi kailangan yan? pero kailangan, sabi pa nga nila, nasa Diyos ang awa, pero nasa tao pa rin yung gawa. Pero magdadasal Magdadasal ka kung hindi ka rin naglilinis lagi ng kamay mo. Kaya nga dinagdag ko lang naman yung Oo. keep on praying. Hindi ko Oo, sinabi ganun magdasal lang. Gawin na kami. So yun na nga, magbasahan ng mga ways para hindi tayo maanuhan ng mga virus. Marami namang kumakalat sa Facebook. Tsaka iwasan natin yung fake news. Maraming beses na ako nadali ng mga fake news na yan. So yun, dapat doon tayo sa mga trustworthy, tsaka Wow. yun. Maraming salamat. Ingat talaga lahat tayo kasi medyo malala na talaga siya. Kasi doon lalo na sa mga taga Manila, nako buddy ko, Joshua, Renz, Okay, na-shoutout na naman. Jeric, si Langkar, hindi mo kakilala ko doon, si Luther. Kaya nga. Ingat kayo kasi sila, wala silang pamilya doon. Mga galing ng Si Renz. probinsya. Si Renz, ano pamilya nga? Ayun nga. Nag-board lang yun. Si Joshua, may pamilya yun. Si Joshua pala yun. Si Luther, hindi naman niya kasama yung buong pamilya niya. Si Angkar, hindi rin kasama yung buong pamilya niya. Oo na. Di ba? So, ingat kayo lahat dyan, mga buddies, mga tropa. Sana matapos na to para makapag-outing na tayo. So, yun. Maraming salamat ulit, mga buddies. Susunod na vlog. Abangan. Abangan. Thank you! Thank you.